wala yung distansya sa akin ng motor. Hindi nakapunta. Motor punta dito sa Paranaque. Buti na lang din. Dito sa Ito daw yung nawala ng premium truck. ito? Sabi ni sir, yung sasakyan na isa. Ito? Yung nakabarong na truck. Ito daw yung nawala ng premium. Kaya may naka-stop tayo, naka-stop tayo. Ayun yung mga driver. Baka may masakit sa inyo. Baka may masakit na meeting tayo. Wala? Wala na talaga. Saan ito yung ano? Kawalan ng preno to? Ito yung nawala. Kahit anong bomba niya, ayaw eh. Ayaw. O eh, naka-stop. Talagang ano niya, magpipupi niya, ano niya, magugulog. Ayaw, nakatrend, pero hindi na kumakape. Tinawalan ko. Ito mga kamote na nawalan ng preno. Sila niyan boss, 5 karambola? 5. Tama yan o. Si Kuya yung aksidente. Okay, nawalan ng preno. Marami po ng karga yan eh. Ngayon lang talaga nakapunta nito. Mga kamote. Ito yung mga kamote to. Yan yung deliver. Hindi, ipit to.
Grabe mga kamutan nangyari dito sa boundary mga ito. Dapat sa salpo pa ako. Nakastop siguro. Ay, preno ko. Nakapag-stop kami. Buti napigilan ko kasi na ako bumabali sa harap ng kotse. Sigura na lang natin masasali tayo sa headquarters. Sige, sige, sige. Kawawa ito, oh. Itatakbo to. Ano po, sir? Sige, sorry po. Takbo pa naman siguro, no? Kaya pa kayo. Nakapag-picture natin. Mga moto, grabe ang tama. Oh. Apat na kotse po na dahil. Ay, mga moto, lima sila. Karambulan dito sa ano nang naiya. Mga moto, ha? Nakikita yung ano. Okay, ano? Pagkasunod kami, nakahinto kami, naka-stop. Sir, ganitong puti. Okay na. Ito po yung nawalan ng preno. Ito yung truck. Nagaram mo na. Grabe. Ito yung ride, siya, delivery. Kuya. Ito na lang, So, kamuta yung motor. Motor niya. Ito yung nawala ng preno. Yeah. Tandaan lang. Hey. Sinong driver nito? Ano mo? Wala natin papunta doon. Ito mga kamoto yung nawalan ng preno, mga kamoto.